100 mag-aaral ng SUWA Child Development Center at SUWA Elementary School sa Malinaw, Albay ang nabigyan ng pamasko ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin Jr. nitong Biyernes. Bukod sa pamamahagi ng regalo, nagkaroon din ng mga palaro sa mga dumalo. Umani naman ng papuri ang inisyatibang ito ng partido sa mga magulang ng mga benepisyaryo. Nagpapasalamat po ako sa regalo po ng Ako Bicol, lalo na po ako sarong apo. Maugmahon naman po ako, lalo na po nakadigdi po kasi kamo, digdi sa baryo kan SUWA Malinaw, Albay po. Masaya naman po kasi po naisama po yung mga bata na taga dito sa SUWA Malinaw. Ayan po, kitang-kita naman po sa kanila yung kaligayahan na kagaya po niyang may palaro po, may mga nabibigay na regalo. First time po ata yan nangyari dito sa SUWA Malinaw. Para sa gurong si Marilu Casais, mahalaga ang nasabing aktibidad upang mas maintindihan ng mga bata ang tunay na diwa ng Kapaskuhan. Sobrang masaya sila at sobrang nakakatulong po yung pakikihalubilo sa mga kapwa bata. At yung mga na marireceive po nila, talagang masayang-masaya po sila. Lubos naman ang pasasalamat ni Punong Barangay Nonelon Casais. Kahit daw may kalayuan ang kanilang barangay ay dinayo pa ito ng partido para maghandog ng kasiyahan sa mga bata. Gusto kong magpasalamat kasi yung kahit malayo ang barangay namin, na priority ng lalong-lalo na po ang Ako Bicol na matamasa rin ng mga bata ang tunay na Kapaskuhan sa pamamaraan ng pagbibigay ng mga regalo. Samantala, dumayo rin sa Barangay Kawitmaan nito ang partido upang mamahagi ng mga regalo sa 100 pang kabataan sa lugar nito ring Sabado. Nito ring weekends, namahagi rin ng munting regalo sa piling cancer patients ang partido sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC bilang pagkilala sa kanilang katapangan at katatagan sa paglaban sa malubhang sakit. May tema ang aktibidad na kaugmahan sa Kapaskuhan para sa kaakian. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.